Yeah. Okay. Kamay. Yeah. So, pero soon, babalik kami doon. Padulas. Yeah. Okay. Ayan. So what is up sa inyo mga bossing natin dyan? Today is Friday. Ayan. So holiday dito sa Pangasinan. Ayan. So ngayon ay Pangasinan Day. Grab natin tong time para makapag-unwind, ano. Ayan. So yun nga, pupunta tayo sa isang batis or isang sapa dito sa may parte ng Mabini, ano. So yun yung hilera ng Balinkaging River. Ayan. So magtampisaw lang tayo at konting kape-kape para at least ma-replenish tayo, no? Ma-freshen up tayo dahil talagang grabe ang init, alinsangan ng araw. Ayan. So siguro ilang minuto lang yung travel time natin. So biyahe muna tayo mga bossing natin dyan. Siyempre focus muna tayo sa daan at mamaya kita-kita tayo sa may bayan na Mabini. Alright, so bayan na tayo ng Mabini mga bossing natin dyan. Yan. Kasama natin ang kumari natin na si Bichelsa, na kung kailan nasunog ang kamay saka siya nag gloves. Ayan. So fresh from Bigan yung kanyang sunog sa kamay. Ayan. So pero soon babalik kami doon sa may Ilocos Sur. Ayan. So bili lang tayo ng kape siguro mga bossing natin dyan at saka makakain, no? Syempre napakaganda naman na magtampisaw kapag may kinakain tayo. Ayan. So antayin lang natin silang makabili and then batchi na rin tayo. Hey Garod, so pabiyahe na tayo papuntang De Guzman, Barangay De Guzman. Kung di ako nagkakamali, dun sa barangay mismo, no, kung nasaan yung sapa. Ayan. So sana malaman natin yung pangalan kasi talagang clueless din tayo kung ano yung name ng place at kung saan. So yeah, meron tayo ditong Arco. Welcome to, ayun, Barangay De Guzman. So alata mo meron ditong sapa or sa Ilocano is Karayan, no? At dahil may mga truck na kumukuha ng mga malalaking bato, which is doon mismo yon nakukuha sa sapa. Ayan. Kaya nagiging clear, no? Nagiging klaro yung tubig ng isang tubig dahil din sa mga bato-bato. Ayan. So medyo populated lang dito. So kailangan ingat, mag-ingat-ingat sa baka biglang may tatawid. Ayan. Nong, saan yung ano nong? Anong pangalan ba nun? Ay, di Karayan nong? Dito ay? Agwa? Dito ka no? Karayan ba yun? Hindi ko alam. May ba daanan dito? Daanan din dito?
Oo eh. Ay, sorry. So dito tayo pinadaan. Meron daw daanan dito. May hirap lang. Pababa na rough road. Kaya? Medyo madulas. Ayun. Parang wala namang tubig. Ayun, diretso pa. So may crushing plant pa dito. Yeah. Ayun o. Crushing plant. Ay, grabe. Ayun o, doon o. Doon, may sasakyan doon. Wow, ang ganda nga. Doon o, may sasakyan doon. So, andito na tayo sa may... Ha? Para siyang Sambales. Ang ganda, ang ganda. Ha? Oo. Uy, ang ganda. At least di siya crowded. Ang ganda. You know. Ay, gagi, ang ganda. Ang ganda, mami. Wow. Yan pa lang oh. Kung kita nyo, para siyang Mapa-Nuevo Lake ng Sambales. Ganda. Oh. Ganda. Ito na. Oops. Ayun. Right. Ayan. So andito na tayo sa may De Guzman. Ano bang tawag? De Guzman. Ayan, wala kaming alam kung ano ang name ng place. Kunin lang natin itong mga gamit. Hindi naman natin straighten yan kasi bato rin lang naman lahat yan. Hindi naman ano. Kaya. Ayan, so pupunta tayo doon sa may parteng marami ang pine trees dahil yun yung place or spot na mas malilim, no? Tignan nyo yan, no? Mamaya pa ano natin ng drone yan, no?
Oh, maghay ka naman. Oh, 'di ba? Walang maambag. Walang ambag sa vlog natin. Ayan. So, ito yung mga mga yaya na natutuloy. Mga biglaan. 'Di ba? Ayun oh, may mga kubo dito. Hindi ko lang sure kung pinaparent, pero lamig ng tubig. Ganda. 'Di ba? So, kita-kits tayo dun sa may bandang unahan. Dahil focus tayo maglakad, baka bigla tayong tumumba. Andito pa naman lahat ng gears natin. Ilog. Long best na ako nagtanong, di ba? Hindi naman siya mag-chat. Basta ka talaga tubig, narod na. Grabe, ang ganda, ang ganda. So sabi nila, doon sa may parting kabila ang medyo malinis na tubig, no, na pwedeng paliguan, pero yung part daw dito medyo siya, cloudy. Ayan. So yun, andito tayo ngayon sa may De Guzman. Hindi ko alam kung anong pangalan nito kasi biglang aya lang kasi. So isa siyang Sapa, or sa Ilocano nga ay Carayan. Ayan. So yun, perfect itong place na to para mag-camping, para mag-picnic, I guess. Pero siguro kung overnight, medyo hindi ko lang sure kung sa security, Ayan, pero so far, napakaganda ng place. At yun nga lang, syempre, medyo sadly lang, medyo sad lang ng konti. Dahil may mga basura na nakakalat dito, which is, yun, napaka malungkot na part. Yung napakaganda ng lugar pero hindi natin nami-maintain yung kalinisan. Ayan, siguro try na lang nating pulutin yung mga kalat dito. Ayan, mapansin nyo, may mga plastic dyan. Sayang tong lugar kung hindi natin siya mami-maintain. Baka sooner or later kung ganito ang nangyayari, baka ay pasara din lang ito. May din dito, may diapers. So sana sa mga pumupunta dito, maintain natin yung kalinisan ng lugar para at least mapakinabangan natin at hindi lang tayo, at ibang tao din. Ayan. So balik tayo dun sa spot natin para magkape at palipad tayo ng drone. Yan. So tatatlo lang kami ngayon. Sayang wala si Maestro. Hindi, sinabihan ko, pero busy si Maestro. Pero baka pag nakita niya tong ganda ng lugar, ay, maganda ba? hindi, inaipan ko lang. Pero ganda yung lugar, Maestro. Baka balakin mong punta dito. Recommended. Pero yun lang, sadly may mga may mga basura na nakakalat. Ayan. Hindi yan. Ayun. Uy, ang ganda nitong pine tree, para siyang sambales. Yun ang lagi kong nasasabi. Yung first impression, para siyang parang sambales, mapanuepe. May Ariel dito. Siguro mga ginagamit to, kapag naglalaba sila. Kasi napakagandang place din to para maglaba. Lalong-lalo na yung mga kumot, yung mga mahihirap labahan. Yan. So ayun. Punta pa tayo sa ibang side
para mamulot. Ayun. So kay Boss Gino natin to natutunan eh. Siya yung naging inspirasyon natin dito eh. Talagang kapag pumupunta siya sa lugar, no, lalo at medyo marumi siya, talagang nililinis niya yan. So tara. Lang natin pumunta doon sa part na yon. Yan. So habang may oras pa at medyo padilim na, no. Sana hindi mulan. Yan. So tulad ng sabi ko, medyo cloudy yung tubig dito sa part na to. Pero mababaw lang siya. But I guess hindi siya pwedeng liguan kasi nga yun, una cloudy at saka medyo mababaw. Pero doon sa part ng yon, sa may likod ng kubo, ayan, may mga naliligo na rin. Ang ganda rito. Ayan. Di pa na natin na-explore yung part na yon. Yun, oh. Pero siguro next time balik tayo dito, no. Try nating mag-grow camping dito. Try nating ayain si Boss Gino. Ganda dito. Di ba? Sarap magmuni-muni. So, yeah. May mga lumot na siya? Lumot na parang putik. Yan, so medyo madulas. Ayan. Flowing naman yung water dito, no, yung tubig. Umaagos naman. So, safe na safe. No, hindi siya stagnant. Hindi siya hindi siya stuck. Ayan. So, yung tubig na napapaligo or pinapaligo natin or pinagpapaliguan natin ay napapalitan. Ayan. Ayan siya. So, next time na balik natin dito, maliligo na tayo. Dahil talagang wala tayong pamalit. Ayan. So try natin pumunta doon sa part na ayun. Ang ganda doon, oh. Mukhang sa part na yon ay hindi na tubig. Hindi na bato-bato. Mga lupa-lupa na lang. Pero ang ganda pa rin. Ayan. May mga naliligo na ring mga kalabaw. Yun. Right. Yan. So balik na tayo dun sa spot natin, mga bossing natin dyan. At yun, siguro next time balik tayo dito para ready talaga tayo, no? At makagawa tayo ng magandang content dito sa may De Guzman. Ayan, hindi natin alam kasi kung anong name nung place talaga. So ilagay na lang natin sa title kung medyo nalaman or kung nalaman natin yung exact name ng lugar. Ayan. So, yun. Siguro dito na natin tatapusin itong vlog na to. Ayan. Pahapyaw Vlogs. Ayan. Meron pa tayo. Ang dami na natin vlog pero hindi tayo nakakapag-upload. Meron pa tayong vegan vlog na hindi pa nagagawa at na-upload. Hindi pa na-i-edit. Ayan. Soon i-edit natin. Baka mauna pa to. Ayan. So, dito na natin tatapusin ng video. Alam niyo na yan. Ride safe mga bossing natin dyan. God bless. At all is well.